Hi guys! Welcome! Gagawa kami ng DIY na screen door. Tatlo na eh. So ayan. Kami na lang gagawa ng aming screen door guys kasi medyo mahal at hindi kaya ng budget natin. So, kami lang muna ang magdi-DIY. Ayan, bumili kami ng mga materials. Itong ginamit namin guys is kahoy is Jimelina na 1x1. So, tag 60 pesos each. So, bumili ako ng 7 pieces kasi yun ang kailangan namin dito sa sa paggawa namin ng screen door. So, 7 pieces na ayan 1x1. Tapos yung screen na binili ko is yung plastic lang na tag 145 ang meter. So, gagawa muna kami guys. So, gumawa muna kami ng frame guys para may dikitan ng aming bisagra. So, ang ginawa namin, nag-cut muna kami ng 7 feet nito kasi yun ang sukat dito sa pinto namin dyan. Mula doon sa taas hanggang dito sa baba. Tapos, ayan, nag-cut kami ng isa para gawin namin pang frame dyan. So, sariling sikap natin guys para makagawa tayo ng screen door nang hindi tayo makakapaggastos ng malaki kasi nagtanong ako doon sa highway 3,500 yung screen door, tapos nagtanong din ako dito sa kapitbahay namin, parang ganun pa rin yung presyo, yung kasama na yung pag-install. So yun nga, parang medyo mahal. So, gagawa lang tayo. Do it yourself. So, tatapusin muna namin guys. Tapos, papakita namin sa inyo. So, ayan guys. Second day ng ating paggawa ng ating DIY na screen door. So, hindi ko na ipakita sa inyo kanina yung plywood na ginawa namin. Ayan na, nakadikit na yung plywood. Naipako na namin siya, pero hindi pa final. Ayan, hindi pa sila lahat nakalubog. Nakalutang muna yung mga ulo ng pako. Tapos, ayan, dahil yung screen namin is kulang, 3 feet lang yung
screen namin. So, ang ginawa namin is ginamit na lang namin yung tira namin doon sa bintana na DIY din namin. So, ayan siya. So, para tipid-tipid talaga, ginamit na lang namin yung sobrang screen. So, ayan. Itutuloy na natin, guys. Two hours later. Two 2,000 years later. So yan guys, after natin malagay yung screen, ayan, DIY pa rin, pininturahan na ng aking bunso.